back to my channel. Today, gagawa tayo ng egg toast with sugar. Siguro yung iba sa inyo alam na kung paano to gawin. Pero yung iba, siguro hindi rin alam. Kasi ako dito rin ako natuto kung paano siya gawin. So, pwede mo siyang kainin for merienda. Pwede mo siyang kainin for breakfast din with coffee, of course. Ayun. So, let's start kung paano natin siya gawin. 2 eggs with milk. Mix the milk. Ang bilis niya. Nagpainit na agad ng fry pan na may oil. Soak the bread. And then fry. Ganyan lang siya, guys. Wala kasing taga-video. Ayan. Tatlo. Sugar. Put some sugar. Nasa sa inyo yun, guys, kung gusto nyo nang lagyan. Okay, more. Taga kayo. Yun. Pali-pali ito. Pali-pali. Bilisan daw. Pali-pali. Ito yung second batch.
So, nilagay ko na yung second batch down. And then, lagyan natin ng sugar. Ay, huwag masyadong madami. Pwede naman siguro wala ng sugar, no? It's up to you. Pag ako, ayaw ko ng sugar sana. Okay, last gagawa tayo ng last. Ito. Okay, yung last, guys. Ay, natirang isa. Hinaan natin, baka masunog. Okay. Tapos na siya, guys. Naluto natin yung isang plastic ng toast bread. Let's eat.